Serje. Nandito na tayo sa quarter 2. Balik tayo sa week 1, module 1. Dahil nagkasakit si mama at kailangan mo na magpahinga, ay hindi muna kami nag-vlog ng aming module. Pero ipapakita ko nilang ang mga nagawa ko sa linggo ito. Tara, panoorin natin ang akin nagawang module. Kulayan ng pula ang kahon kung ito ay larawan ni nanay. Kulay asul kung ito ay larawan ni tatay. Kulay dilaw kung ito ay larawan ni kuya. Lagyan ng check ang kahon kung ito ay larawan ni ate. At X naman kung ito ay larawan ni bunso. Charan! Ito na guys! Sunod naman ay kulayan ng mga larawan. Ito na guys, ang larawan ni tatay, ate, nanay, bunso at kuya. Sunod naman ay bilangin ang miyembro ng pamilya. Bakatin ang tamang sagot. Ito na guys. Sunod naman ay pagtambalin ang hanay A sa hanay B. Ito na guys, ang larawan ni nanay, tatay at bunso. Basahin ng tagapagdaloy ang kwento at sagutin ng bata ang katanungan pagkatapos basahin. Pamilya Alba at Pamilya Molina. Ang Pamilya Alba ay may maliit na kasapi ng pamilya. Sila ay may 4 na miyembro, si nanay, tatay, ate at kuya. Ang Pamilya Molina naman ay may malaking pamilya. Sila ay binubuo ng 6 na kasapi. Sila ang Pamilya Alba at Pamilya Mutya. Lahat sila ay masasaya at palaging nagmamahalan. Ako ay nabibilang sa Pamilya Alba. Ito ay may 4 na miyembro. Mahal ko ang aking pamilya. Piliin sa mga larawan ang kasing dami ng bilang ng miyembro ng iyong pamilya at kulayan ito. Ang kinulayan ko ay ang maliit na pamilya dahil dito ako kabilang sa maliit na pamilya. Isulat sa patlang ang letrang A kung maliit na pamilya, letrang M naman kung malaking pamilya ang nasa larawan. Ito na guys, 2 malaking pamilya at 2 maliit na pamilya. Ikaw ay may pamilya. Ito ba ay maliit na pamilya o malaking pamilya? Sagutin ang mga tanong. Ilan kayong magkakapatid? Ako ay nag-iisa lamang. Ilan lahat ang kasapi ng iyong pamilya? Ang bilang ng kasapi ng aking pamilya ay 3. Si nanay, tatay at ako. Kami ay maliit na pamilya. Iguhit ang masayang mukha kung nagpapakita ng sama-samang paggawa at malungkot na mukha naman kung hindi. Ang unang larawan ay nagluluto ng mag-isa si nanay. Mali, dapat tutulungan natin siyang magluto. Kaya kinuhitan natin ng malungkot na mukha. Sunod ay nagsisimba kasama sina tatay at nanay. Tama, kaya ginuhitan natin ng masayang mukha. Ang pangatlo ay nagdarasal kasama sina tatay at nanay. Tama rin yun, kaya ginuhitan natin ng masayang mukha. At ang huli ay nagbibisikleta kasama sina tatay at nanay. Tama, kaya ginuhitan natin ng masayang mukha. Kulayan ang larawan ng pamilya at dikitan ng makukulay na papel ang picture frame. Bene guys, alla rawa ng pamilya. Ikahon ang larawan na nagpapakita ng aktibidad na nagawa na ng inyong pamilya. Lahat iyan ay nagawa na ng aming pamilya. Sama-sama kaming namamasyal sa mall. Sama-sama din kaming naglalaro kasama si tatay at nanay. At sama-sama kaming nagdarasal. Kulaya ng mga larawan na nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa nakakatanda. Kinulayan ko lahat ng larawan na iyan dahil ang unang larawan ay pagpapakita ng paggalang sa nakakatanda, ang pagmano sa lola. Ang sunod na larawan ay kinulayan din natin dahil ito ay pagpapakita ng pagmamahal sa nakakatanda, ang pagmamasahe sa lola o mga nakakatanda. Dikitan ng makukulay na papel ang salitang magalang at mapagmahal. Guhit, itabit sa nasa gitna ang mga larawan na may maliit na letrang M sa kahon. Ang tatlong larawan sa bilang 1, 2, at pang-4 ay idinikit natin dahil sila ay mayroong maliit na letrang M na nakakahon. Ang larawan naman sa pangatlong bilang ay mayroong letrang A kaya hindi natin idinikit. Bakatin ang letrang M at letrang A gamit ang luwad o clay. Ito na guys! Bilugan ang bagay na nagsisimula sa letrang M at ikahon naman ang bagay na nagsisimula sa letrang A. Ang larawan ng medyas, manok at manika ay binilugan natin dahil sila ay nagsisimula sa letrang M na may tunog na At ang larawan naman ng araw at aso ay ikinahon natin dahil sila ay nagsisimula sa letrang A na may tunog na ah. Kulayan ng kulay pula ang malalaking letrang M at A at kulay dilaw naman ang maliliit na letrang M at A. Guys, ang sunod naman ay ang letrang M at A ay may maliit at malaking letra. Bakatin natin ang mga ito. Tapos na tayo guys sa pagsulat ng malaki at maliit na letrang M at A. Huling gawain, bilangin ang mga larawan na nagsisimula sa letrang M at A. Bakatin ang tamang sagot. Ang unang tatlong larawan ay mansanas, mangga at mesa. Sila ay nagsisimula sa letrang M. At ang dalawang huling larawan ay aso at alimango. Sila ay nagsisimula sa letrang A. Lahat ng larawan na iyan ay may bilang na 4. 1, 2, 3, 4. Lahat ay apat, kaya binakat natin ang bilang na apat. Tapos na tayo guys sa ating aralin. Sa linggo ito ay atin na pag-aralan ang iba-ibang membro ng pamilya. Napag-aralan din natin ang dalawang uri ng pamilya, ang maliit at ang malaking pamilya. Natutunan din natin ang iba-ibang paraan para kita ang ating paggalang at pagmamahal sa bawat miyembro ng pamilya. Nasa aralin ito, natutunan din natin ang mga salita na magsisimula sa letrang M at sa letrang A. Thank you guys! Maraming salamat sa panunood ng aking module. Abangan niyo po ang susunod kong mga video.